lower natin sa nice landing. Guys. This is the free fall lifeboat. Oops. Kabila. Oh. Ayan, yung control guys sa baba. Meron tayong control sa baba para sa hook. Ayan guys, so ikapit natin to sa Opinion ba? ayan, so kapit natin dito. Ulo mo ah. Wait lang. Hindi pa natanggal sa kabila. Ayan, natin. I-lower natin sa ilagay na yung ano. Okay. Securing. Libre dyan. Sige. Libre. Sige, natata. Dito lang muna. Nan, para hindi ano to. Sige, natata muna. Nakayo ka na. Okay na yan. Okay yan.
Yan. Sir, picture daw. Picture na, Chip. Tanggal na. Oh, tanggal ako na eh. Hindi na yung area. Tanggal na, Chip. Tanggal na yun. Giris na si Hili. Gawa na yan si partner para Gawa na natin. Kaliki TV. Sama natin sa ano natin. Oo. Oh, may swing din yan. Dumadaos-dos lang siya. Area. Boom up, boom down. Swing, ayos talaga. Kababa na guys. Nice landing.
Boom out. Daming mga fans, oh. Mga vloggers. Galan, kaway-kaway naman siya. guys. So, pinakalak. Ito yung pinakalak guys.
Guys, ito yung pinakalaki niya guys. Lagyan natin ng sa gitna. Ito lang yung pinakalaki. Secure. Secured na? Secured? After nito, ano? Steering? Oo nga. Sinabi ka po, di ba? Steering, tapos yung pep. Wala, drill yun eh. Ah, ano ba to?